Hello kakabsat, kumusta kayo ditan? Dati manan, ti kabsat yaw, aging kagwapo, kinaging babaknang ya. Gusto lang gayam dahito intro tayo ng aging kagwapo, tawon ata di na magwapo. Kinday di aging babaknang, tadi na mo baknang nga rod ya. Uri na pala ngamin gumatang ti bagoong, kada tuyo, iji paling nakasapatos to, pala kada nakapantalon, kada nakarutap, kunam mulan, di mga kumkuman, jarnan. Dodo nga style di na kahit magsot di na kahit mapudutan. Oh, dula amin no. No kaslakan to lang malag lang et nga nakapagad arte kayo na ka nga raw baka ungutak ya pasensya kayo manan no miniwat na man to kada sumanao kada taw-taw ng taw-taw nga tumanaw-taw na man dito yun ta anang rod ki nabalitaak nga kuha nga na-extend man rin gayam iti lockdown ay naapo kaano pa yun mapukaw da ito lockdownan matay na taon matay ti Pilipino ay namasuro naman no adun to mga amit talping na tadita nga madi makaawat kin madi nga dumdumngag sang kaulit ay naapo makaungutak pasensya kayo adag ti matamaan dita ang bibiyang ko lagi tayo mapapakatawa dito i-share yun i-comment kayo mabuyang mo ti duma umadumot ti viewers tayo tatlo umado ti lahi tayo ya lagi ti agin gugwapo dito kin agin babaknang jariyan ka nga rod awanen ti makanta yon numangiramraman to mga midagita China dita awanin amin nga tao na iramraman amin nga bansa awan ni lockdown am aminin tila danto lang amin makanyo nga dodoma dita nga chay na nagdodorbab kayo kaninyo amin dagita nagprepress nagprepress ko nakata apo agart-arti ka pa lang ko lockdown lang arudan apo ala nga fresh kung kunam nga Englishero no nagfresh kung kunam nga dita na da kayo nga China dagita inchin chan sanso chen chanso chin chanchi asyo mo niye tiladak kang kaninyo apo uri ko manumangan kayo iti puset kada paniki dita uno kuranat net no iluto yo ko mama tay na apo taramedin yo pa nga sabaw ay nakastadi kay mangmangan daig yo pa yung ti Pilipino nga uri ti sidsidain bila kag sidsida kami latito bisokol dag kada tukmam at least naluto ya uray pay no awan ti bago ang meno adalaki di tinababati di ti bote no ikan mi danong mga napudot sa amin ikulog-kulog kuston makontento kami dyan it's ti kayo ngayon inchik dita masuro naman kanya yun da kayo ti mangiramraman ay na agpupong tutak ay na agsida kayo dita iti naluto ngamen mangiramraman kayo aminan ngamin kaninyon tilada kayo mat ay napos lao ape awan nigatan yung bagoong kada toyo kada mantika dita uri asilaeng ay na masurunak talaga kanya yun kay mangiramraman ti pada yung tao nadugyot kay dita dugyot kay lata dita di yung iramraman ti pada yung tao baka ungutak kanya yung talaga hangko amon na niya arami dito yun ay nadigla amon no ma-extend pa ulit dito lockdown bahala kayo dita bahala kayo yun po minsan pa iluto yung amin dagita kang kaninyo kaya mga ti sariwa dita ay na da kami tupay nagsisida kami tupay ti karag dagita nga makamu dita nga masida ti karag ikat nyo dilalat na kin ada ikat nyo dita apo nga maji baka poison ko nada si kami ni tawon-tawon nagsisida kami karag ang kami pay na poison dita basta amoy latag dalos ya ang kay ngamin guwanta pangan guwanta lamot ay na po dalusan nyo nga nalin dagita kang kaninyo katinyo dilalat na kada tukak iluto yo iadubo yo dinak adi ngay matoy-toy ti kuana tawyo na nagimas day jay ay na po ag sakit amin ti tao to yun ay na masurunak talaga masurunakon Ston kit agyaman na kanyayo amin bye bye